tingnan niyo po yan, oh. Ito pong C3, C4, oh. Oh, parang ganito siya, oh. Parang ganito siya. Parang nakaganyan. Ito. Nakausli. Subluxation ang tawag dyan. Kailangan siyang maibalik na ganito, no? Para hindi maiipit ang spinal nerve. Yan yung kita sa Bakit po ba yung dahilan na parang pakaramdam ko may umiipit Opo. sa ulo ko? Opo, yun po yun. Spinal nerve po ang nagiging ano. Tapos, makikita niyo po dito, hindi masyadong kita. Pero, tingnan niyo po, papunta talaga sa kanan, dito compression. Dito sa compression, dito umiipit ang spinal nerve na to. No? Ngayon, pag eto na ang tinignan nyo, kitang-kita na. No? Di ba, no? Papunta sa kanan, no? Ayan, no? L4, L5. I-correct natin yan. L4, L5. Yan. Upo po kayo dito, tapos itaas yung dalawang pa. Upo po. Yan, then taas yung dalawang pa dito. Upo lang kayo. Senta tayo. Diretso. Diretso. Maiksi pa rin, ano? Ito ang maiksi. Maiksi. Pag tumayo kayo, mahaba to ng konti, siguro mga half inch to. Mahaba to, maiksi to. Kaya at least pwede magbigay ng pressure dito. Opo. Kasi mahaba yung isa. Kailangan talaga natin mag-fix dito. Higa kayo patay. Yan, okay. Bend niyo po itong isa. Diretso nito isa. Yan, ganyan. Hindi naman kayo mahulog. Akin ka na yan. Yan. Hawak po dito. Yan, hawak lang. Yan, tama na yan. Ayan lang po ah. Hinga muna. Malalim. Exhale. Okay. Higa po kayo. Higa na tayo. Hinga, hinga. Exhale. Relax lang. Isa pa. Exhale. Side kayo maganda. Hawak po kayo. Hawak lang. Hawak lang. Huwag bibitaw. Relax lang. Relax. Inhale, inhale. Inhale. Exhale. Lahat. Buga. Wala na. Sige. Higa lang ba? Yan ang i-adjust natin, no? Inhale. Exhale. Yan, tama. Inhale. Relax. Upo muna po. Okay. Finger lang.
Sige, inhale. Sige, inhale. That's it. Ayan. Yun na. Ay, sige, balik nyo ulit. Balik nyo. I-lock mo siya ha. Kaya lock nga tawag na. Pero na-align, di ba? Na-align yung scapula eh. Ayan, na-align yung scapula. Pagkasa. Wala na. Sige, tayo. Try nyo hanapin yung pain. Try nyo hanapin. Yan, sige. Hanapin niya. Nabawasan ko yung dito. Nabawasan. Opo. Nabawasan pero meron pa. Okay, sa... Pause up. Relax. Inhale na kayo. Exhale. Relax. Inhale, inhale. Exhale. Sige, sige, galaw. Nakautot na ako. Sige, galaw. Mas narinig po siya ngayon. Naliliw. Kaunti. Sige, galaw niya. Yan. Kasi na po yung... Sa inyo, po sa baba. 2 pesos. Yan, yan, sa baba. Sa baba, sa baba. Yan. Kasi yung mga ganyang upo eh, talagang may pain, no? Meron, wala. Pakangalay ko. Ngalay. Opo. Ngalay dyan, banda. Yan sa ito niya. Sige, dapa kayo ulit. Aray. Relax. Inhale po kayo. Malalim. Exhale ulit. Lahat. Sige, lahat. Inhale. Exhale. Tandahan. Hanapin mo yung pain. Mas gumaante yung pakiramdam ko po. Ayan. Observe nyo na lang yan. Kapag talagang kailangan ibalik nyo. Para hanggang sa masiro-siro natin yung nararamdaman. Opo, ha? Opo. Ganun. Kailan ba kayo huling magpa-x-ray? Nung... Matagal na. Matagal na yung x-ray. Hindi po ngayon lang po. After 6 months, pa-x-ray. Nung June 8 po. June 8 lang. After 6 months, After 6 months. pa-x-ray na po ulit kayo para makita nyo yung resulta ng ginawa natin. Ngayon, obserbahan nyo yan, 7 days. Sa 7 days ba, kailangan pa ba ng Cairo? Ganun, balik kayo ba? Pagka talagang nakikita nyo, kailangan pa. May improvement, pero kailangan pa. O, di balik kayo. Medyo kumaga po yung likod ko. Pagka mga 3 to 4 days, wala na yung pain. Hanggang 7 days, wala nang pain. At wala na, tuloy-tuloy mo po yun. Oh. Ibig sabihin, kung nagpo-proseso na ang katawan nyo, pinapagaling na kayo. Pinagagaling ninyo kayo. Oh. Ganun ang ano mo. Dok, nagbibigay po kaya kayo ng parang medical certificate o parang... Pwede naman din. Opo, parang Pwede ipakita ko din po sa... Na nag-undergo kayo ng session. Opo, tapos Pwede ano po naman. yung ginawa sa akin, ano po yung nakita niyo po. Sige. Iyan Tapos mo. ano po yung recommendation niyo po. Sige.